ipaubos kay ngayong gabi matanong nagsusuwa ako mga sa opisina na sumasauban ko anak ko. Hinari ko aron magtrabaho sa aming trabaho. Agwa ko malay kayo kung handa sunod magkonta magsigilgita sa tongban para og mapuhon alahin kong trabaho ba kumano yan ay basta ang lahat ninyo ang inyong bayan kung katagan pa lang ang kudyanos pero kasi naman mga ito tapang ko sa akong lungsod. Okay. Ano itong ko? Kaning nga butcher mo sa tupad mo ka. Kaning. Inahanglan man dapat. I-extend mo tayo ba para makuha ng trabaho eh. Huwag mapuhon lahi na po. Na may upan nga negative. Ano ko nung kuhaan pero sa akong side serbisyong totoo alang sa katawan sa Matalom. Huwag ko nung gara-gara, huwag ko nung trabaho ra. Okay, mali. Ito matanong na tinawad mo sa ikaw ako pinutabang kung mapili mo ba mas lahi din yung magtrabaho ka nga kuwan kay accomplishment pa katabang kasi ng lungsod kuwan katagan lang ako chance dito. Hindi ka matugot. Kasi sila kamahay kaya magiging anak ko. Katagan ko medyo opportunity ba? Ang lungsod na. Hindi ka may kuhan. I-try my best nga katabang. Sacrifice ko walang tanan niya basta ang buhaton ang tanan niya na kay makontribute sa iyong lungsod pero tama ito saan naman yan ang magpatch pero na alam mo yung opportunity mas maayos eh sa trabaho gusto
gusto ko matabang sa inyong kusina, pero lang may uban niya negatibo. Negative. Tinuod ito ang matalong mo. Hindi ko magulong asal na lang. Kuhan mo. Ako, matabang ko. Mga way. Ano yun na. Paano niya sabihin? Hindi ko magpasagalan. Makasagad ko rin ito. Ako nang dito alam makatabang sa lungsod. Hindi na may ubanay niya. Alam mo na palakas. Nagpalakas mo lang. Ito. Ano ba na? Nakay matabang. Mas lahi magandang pilang namin. Kaya nakay matabang sa atong pan. Bisang ginagmay ng tatong basta nabitaw ko yung mga dahil na hinabang yung mga cash profit. Sa lagang kang problema, makansiya lang daw. Ayaw na yung feelings ni Kwan. Mga bago o slice ba sa imong Kwan.